Kuya Ted, sige lang shout out. Akyat ka po Kuya Ted, andyan yung hagdan. Noy! Ay,
Kuya Ted, Akyat, Bicolana, Mikilaw shout out. Ayan, nandyan yung hagdan. Sikang Atong, Mikilaw shout out. Salamat si Sikoy. Bicolana, Akyat na. Mikilaw shout out si Sikoy. Nag-echo ako. Gandang B, Mikilaw shout out. Ate Jess Kitchenette, Mikilaw shout out. Kuya Ted, Mikilaw shout out. Sis, ay, nakamute. Kata daw sa kuya ng bodyguard. Ayan, panay pala ang salita ako. Nakamute pala ako. Sorry naman. Nakamute. Oo nga, nakamute. Kuya Ted, Ate Gis, Mikilaw shout out. Nakapin yung hagdan. Bicolana, Akyat kami ni Reyes. Mikilaw shout out. Salamat. Kuya Ted, Akyat na po, Kuya Ted. Mimi Reyes, Mikilaw shout out. Kay Wins, bro, Mikilaw shout out. Sis Rochen, Mikilaw shout out. Bicolana, Mikilaw shout out. Idol Ted, Mikilaw shout out from Ate Gis. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya, ang pag-ibig natin. Kuya Ted, andyan yung hagdan po. Bicolana, nandyan yung hagdan. Si Iris, Mikilaw shout out. Thanks for coming. Iris, Mikilaw shout out. Ayan guys, support premiere niya. Patamsak naman guys. Ang 18 tamsak ako si Sikoy. Welcome si Sikoy. Guys, support naman guys na nakapin. Tamsak. Ayan, upcoming premiere guys. Tamsak sa nakapin, Ate Jess. Salamat si Sikoy. Kanta kasi si Koy.
O, ikaw muna. Ikaw na. Wait lang, may nag-akyat. Wala na. Sige lang, shout out, Bikilana, salamat. Ayan. Kanta ka, kapatid. Asa na si Kuya Ted? Gandang din, may gano'n shoutout. Sige, kanta tayo. Ako ang nauna. Kanta ka na, sis. Ipatayin ko. Ayan. Bicolana. Kanta ikaw. If there were no way to feel, I would still hear you. If there were no tears, no way to feel inside, I still feel for you. And even if natapos ang kanta na wala ano. Ayan, sige. Ha? 7 million in the house. Salamat sa inyo, guys.
Side B. Sisikoy. Guys, magbaba kayo guys ng ano yun yan guys, bahay. Mimi Reyes. Sana nga lang, si Titoy, may prize na yung kumanta, no? Ano daw, Kuya Ted? Huwag ka raw mag-alala dahil sagot daw ni Kai Wings. Aba. Sagot daw ng aking co-host, ang papremyo. Kai Wings. Sinasabi si Wow. Kuya Wala akong Ted. sinabi, oy. Yung hindi nagsasalita. Yung hindi nagsasalita, siya tuloy ang napahamak doon. Parang nagalit. Kuya Ted, loko talaga ito si host eh. Kuya Ted. Oo, Shoutout Kuya Kuya Ted. Shoutout sa inyo lahat. Loko talaga Shoutout kasi, ho. kay Win.
Ipahamak ka naman ng toho. Babaan ka dyan. Oo. Sabi kasi kay Wings ni Kuya Ted, may pa-premyo daw ba yung kakanta? Sabi ko, si Kuhuska ko ang bahala dyan. Mukhang nagalit Kuya Ted. Ano? Ikaw na sister. Next. Lakas tuloy ng tao ko, Kuya Ted. Asan ka na ba? Hindi. Pagka, sabi daw ni Kuya Ted, madali naman daw siyang kausap. Sabi ni Kuya Ted, okay lang yan kay Wings, andito naman ako. May price yung kakanta. Mag-ano ng sponsor si kay Kuya Ted. Oo, si Kuya Ted daw ang bahala. Guys, kung sino man guys ang gustong umakyat, si Kuya Ted daw ang bahala. Ano na ba kakantahin ko? Dapat ano. Wala na akong mga naiisip na ano ba. Isang kanta, 10 banana. 10 Oh, kanta. diba? Kuya Ted, where are you na? Wala na tuloy. Nawala tuloy si Kuya Ted. Ay, ayun. Hagdan daw. Hagdan? Sige. Ayan kay Wings, akyat na si Kuya Ted. Huwag ka raw mag-alala si Kuya Ted daw. Sagot niya daw yung pa-premyo. Sino? May galaw shoutout. Mahal ako. May galaw shoutout. At si Sis Rogen pala, Sis Rogen. Nag-ikot-ikot tuloy. Si Sinor, mega love shout out. Salamat. Ayan, Kuya Ted, yung hagdan po. Ano ba tong kanta na to? Si Sinor, salamat. Ano ba tong kanta to, oy? Huwag kayo guys mag-alala. Andyan ang Kuya Ted. Hindi nakakit yan si Hindi nakakit si Kuya. Nag-back out. Naitagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Nagalaw shout out Kuya Ted. Kuya Ted. Tita kay di ako papayag. Sa piling ko'y mawalay pa. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Para to sa mga in love. Sana all meron. Si Sinor, salamat. Ang akala ko'y ay pangarap lamang, di makikita at di masisilayan. Ngayon alam ko nang ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sanang magbabago.
Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Ayan. Kuya Ted, ilang banana po ba yung kanta ko? Tinanong na kagad kung ilan ano. Ha? Kanta pa lang yun. Bakit ko tatanungin mo? Anong malay ko dyan? Hindi ko naman live ito. Pasaway. Bakit tatanungin mo kung ilan yung banana mo live mo to? Sis MC! Kaya Wins, bakit ganun? Wala, mga nagpo-protesta. Sis LC, di ba kanina sabi ni Kuya Ted, pag kumanta daw, mayroon daw bang pa-premyo? Nag-message sa akin si Kay Wings, sabi niya, Ping, huwag kang mag-alala, ako na bahala. Tapos, maya-maya si Kuya Ted naman, nag-message sabi ni Kuya Ted, Oy, Ping, andito ako, Ping. Nasaan yun lang? Oy, wala akong message sa'yo, oy. Kuya Ted, shout out. Oo nga, ate. Ito mo. Mimi Reyes. Sabi ko sa'yo eh. Wala akong message sa'yo. Thank you, Mimi Reyes. Dating dikit na Siniset up ka ako na. sa'yo. Ayan, dating dikit na ako sa'yo, Mimi Reyes. Loko to si Jose. Thank you. Shout out sa inyo lahat, guys. Loko to si Jose. Oo nga eh. Interesado pa naman ako umakit kasi Baka may ibang kalbo pa-premyo. yung nag-hit sa'yo, oy. May pa-premyo, ano. Oh. May pa-premyo kayo umakit Baka ako ibang sa kalbo yung kaya pwede. gusto mag-giveaway. Si Kuya Ted na daw kakanta. Kanina kasi sabi mo, okay lang Ping. Tapos nung medyo umano siya, kumalma si Kay Wings. Tapos ngayon naman, nung kumalma si Kay Wings, nag-message sa akin si Kuya Ted, narinig ni Kuya Ted, sabi ni Kuya Ted, nag-PM siya sa akin, sabi niya, Ping, huwag kang mag-alala, nandito lang ako, sagot ko. Puro pa naman sa CPM, ano. Kita mo kay Wins na nanggagaya. Kay Wins nanggagaya na ng style si Ping, oh. Sabi niya na nag-PM siya sa akin, wala naman siya PM. Nanggagaya ng style, Wins. Nakuha niya yung style mo, Kuya Ted. Oo nga eh. Turo ni Kuya Ted yan. Dali ka rin, Kuya Ted. Kanina pa pala magmamana. Kanina pa pala. Di syempre Pinag-aralan yung dialogue mo, Kuya Ted. Sinabi mo. Papa. Ayan, naka-V8 si Kuya. Kakanta si Kuya. Kuya Ted, ikaw na. Sa ating may galaw shout out. Ito, ito may bago akong kanta dito guys eh. Walang kukontrahan. Walang kukontra ka yan. Walang kukontra ka yan. Siguro maganda yung kanta ni Kuya Ted. Oh, maganda Ano niya yan? Kapag di nyo, Pinaghandaan niya yan. kapag hindi nyo gusto tong kantang ko, hindi nyo mahal yung Pilipinas. Aba. O yan, ready na ba kayo? Kasi may galaw siya. Ready na kami. Na. Aba. Ano yun? Bayang mag-iliw yata. O yung kamay nyo ilagay sa dibdib nyo. Pero sa sila, sa dibdib mo igual. Hindi na nakakatawa yun. Tama lang pero nakatawa lang mo nangyari. Di ko pa sisi, sa dagatot ko. Yan ang unique ngayon, Peng. Latest yan. May nilagan ko na awas sa paglayan ni mama. Ang kislap ng matulog, pagpay na
O, di ba? Pang-end naman yung kanta na yun, kuya. Lupang hinirang. Hindi, kasi Intro. dapat kasi pag bago ka mag-live ping, dapat kinakanta mo yun. Dapat gano'n na ngayon. Ay, gano'n. Pauso ni Oo. kuya, ako talagang ganyan. Diyan yung may galaw shoutout. Ayan si Camille Ted. Ate Ayan, Camille, Ted, may galaw shoutout. O, nakamute si Ping. Ano sabi ni Sis Johnny? Ako habang nagbabay, tumigil para magbigay ka. Magbugay ka may sabitin. Saglit na tulo yung ilong ko. Ate Camilted. Sige lang, shout out po. Salamat sa pagpunta. Baka akit daw siya. Akit ka, ate. Ito, huwag na kitang hagdan. O, yan. Sabi niya kasi sa akin kanina po. May galaw shoutout. Sabi ko niya sa akin, punta ka na doon, mauna ka at kantahin mo yung lupang hinirang, sabi niya. Ano to? Hindi pa na Yan, ano? pang-entrance pala talaga yon. Oo. Pang entrance pala yon. Ate, ayan na po ate yung hagdan. Wala yata siyang jacket eh. Ayan, nadyakitan ko na, Kuya Ted. Meron na po. May prinactice ko Ay, yung, ano yun? yung kanta na Selos. Dati, Ah, di mo napansin, napakabait ni Ping eh. Puro po. oo nga eh. Oo nga pala. Alam niya. Alam na din. Alam niya kasi Hindi, hindi. Kasi nga baka bawiin niya Ngayon Kuya lang Ted, yan, sabi niya ngayon kaninang, sabi niya kaninang, siya daw magpapapremyo sa mga magkakanta, kaya kailangan ko magpakabait ngayon. wala akong sinabi ha. Ate Camel, akyat ka na po. Po yung hagdan. Ay, ko nga. Yan na, tulo-tuloy ang sipon ko ba? Si Sinor. Unggoy, may galap shout out. Salamat. 11 million. Parang May galaw shoutout. Bakit Pinagpawisan na ko dun. Siabo. Ano? Siabo. Ayun. Asan Siabo? Andyan, Abo, umakyat ka daw, Abo. Ate Camel, may galap shout out po. Salamat po. Ayan, Camille Ted, share siya dyan ha. May galaw shoutout, Ate Camille Ted. May galap siya Ate sa Camel. inyong lahat. Mukhang ang saya-saya nyo, ha? Ay, Salamat po. siniset up niya ako eh. Sabi niya na wala naman akong sinabi Tumayo. na Tumayo Wala ba naman kayo sinasabi. nung nag-flag retreat si Ted? hindi. Mga walang galang sa mga walang galang. Nagtatawanan pa nga. Parang Mga hindi walang naman. galang sa mga walang galang sa Pilipinas, hindi tumayo. Nahiya Samantalang si Mrs. Johnny puminto daw siya ng Naginto pa. bisikleta. Buminto pa. Ano ba yan? Ayan, Abo, shoutout ko. Bakit walang Natawa lang talaga. Bakit nakahubo si Abo? Ewan ko. Ayan, dinamit na kita Abo. Manay po, may galap shout out. Reza Perwira. May galaw Risa Perwira, may galap shout out. Salamat po. Ate Camel. Yeah. Tuwang-tuwa ako kasi sabi ni Kuya Ted, nag-message siya, sabi niya, Ping, kanina doon sa live ko, hindi natuloy yung pakanta ko, kaya dito ko itutuloy na bawat kanta may premyo daw. Ma'am, checkin mo nga yung messenger kung may message siya doon. Siya pa yung nagsabi, ah. Checkin mo nga kung may wala yata ko nakita doon eh. Nakawala talaga sa'yo si host Kuya Ted. Baka, hindi ko alam kung kanino siya nag-PM. Baka kay Kwan. Baka kay Rambo. Ay, Kuya Ted. Nice Nice Angel. May galap shout out. Salamat. O, di ba, Kuya Ted? O, Diamond Tower. Basta Marites, maraming tao. Dami. O, sino nagkakanta? Si Ate Camel, si Ate Camel.
Ako ka. Ate Camille. Agad-agad. Kasi, kasi Kuya Ted, bayad yan kanina. Pag open mo pa lang, Kuya Ted, pahingi ng hagdan. Hindi mo ko binigyan ng hagdan. Ayaw mo akong pakantahin ngayon. Hindi ka binigyan? Hindi ko nakita. Kita mo naman kasi, di ba, ang dami kong tao kanina, 500 yung tao ko, kaya ang bilis ng chat. Tapos Kuya Ted, ito pa. Kanina, nanalo ako, di ba? Nasa tinga lang kita kasi nagkukudkud ba ako ba? Naglilinis ako ng mga ano. Hanggang matapos, naglilinis ako ng mga divider. Abay, si Kuya Ted sabi, "Uy, Ping, asan ka, Ping? Isang tawag mo pa lang, Kuya Ted, nag-present na ako." Kasi hindi mo talaga nakita, nakaapat yata ako, hindi mo nakita. Tapos tinawag mo na lang yung pangalawa. Sabi ko si Kuya Ted ba? Hindi talaga ako nakikita. Sabi ko kanina, nandun ako hanggang matapos. Ang tagal kong tumawag doon eh. Gusto mo i-replay ko mamaya. I-replay mo mamaya yung live ko. Nandun nga ako. Hindi, nandun ako, Kuya Ted. Naglilinis ako ng mga divider. Di ba sabi ko sa inyo, Kuya Ted, pag nag-live kayo, akyat na lang ako kasi nga, ako nag-general cleaning ako. Nandun ako kanina. Kaya nga sabi ko, pakanta ko para may may 1,000 banana. Ayaw mo kong pakantahin. Parang nanghinayang si Kuya Ted sa 1,000 ba? Parang nanghinayang yata si Kuya Ted sa... Huwag niyo kong papahamak. Wala ko sinasabi yan. Baka si Abo yung nakausap mo, hindi ako. Ay, naku. Ay, Kuya Ted, pasensya na. Sa'yo ko lang nakuha yun, aba. Saan kami magmamana sa tatay namin, di ba? Sa power. Pero kan eh. Yung turo ko, sinusobrahan nyo eh. Mas matindi. Mas matindi pa yung... Mas matindi pa na yung ginagawa nyo eh. Ganun daw talaga, Kuya Ted. Kung sino yung mga tinuturuan, sila na yung mas magaling. Ganun yun. Sila pa yung mas magaling, o di ba? Sobra-sobra nga eh. Wala naman ako sinasabi na 1K eh. Sasabihin niya 1K. O yan. Diyos ko, Lord. Sige, mag-mute mo na ako. Kanta na si Ate Camille. Sige, Ate Camille, mag-mute na po kami, ate. Ako na ba? Ako ba talaga? Teka, sandali. O sige, ako muna. Hindi pa siya ready. Ako ready na ako eh. Ikaw na lang yan muna. Sige. Kuya Ted. Yung bahay ko bo, gusto kong kantahin yun eh. Binanggit pa. Ano ba yung kinakanta mo? Pang grade 1 Ayan. na. Uy, kung ganyan, baka mamaya hindi nyo alam yun. Ito na lang. Sana si Kai Wens? Hindi ba kakanta si Kai Wens? Saan yung nakita ko kanina? Try ko to. Saan na yun? Kanina? Wala na. Nangingi kasi ni Ping na wala tuloy yung kanta na nakita ko kanina dito. Wala na. There you go. Ito. Yan. Walang kukontra. May kukontra, bibigyan ko kayo ng pang-magic. Discover 5K. hand-selected hotels around the world. Huwag mo kakantahin yung yung Boulevard. Kasi pag kinanta mo yung Boulevard, masusunog yung bahay ng gusto. Are you sure? Ba't may kwan yun? May kasama ko kasi, para may kumakante. Wala na. Ready ka na ba, Kabilted? O kahit ano na lang. Sige. O sige na, ikaw na, nawala yung kinahanap ko kanina yung... At ayudahan ko na lang si host.
Para di sabihin na nangako ako na ako mamimigay ng... Uy, hindi, ganito na lang gawin natin, Kamilted. At tayo na lang kakantang dalawa para sa atin lahat yung banana. Parang ang dami Ganun na lang gagawin ano po natin. yan. Oo, Parang kung akala lugi ka siguro- doon. Lugi ka akala doon siguro natin ni kami Ping. lang. Kung akala siguro ni Ping, mautak siya, mas mautak ako. Sige na, mag-mute na ako.
The Chase Ink Business Premier Card is made for Sam, who makes Everyday products designed smarter. genius, like 2.5% cash back on. Sorry. Okay, back to you, host. Oh, bakit nanahimik na kayo? Ang ganda ng words natin kami eh. Ang ganda ng boses ni Ate Camille. Wala yung boses namin ba? Yung boses namin pang ano lang, Kuya Ted eh. Yung pang-inuman. Parang si Ate Camille na lang pakakantahin namin na lagi. Nagkamali nga ako yung naano ko, inahit ko yung instrument pala yun. Eh, kaso na, ano na eh. Pero okay lang. Maganda boses eh. Wala naman tayong ano, pare-pareho lang, di ba? Side B daw kay Ate Camille. Side B daw po, Ate Ay, Camille. may side bib pa. Like, may side bib pala. O yun na yung uso ngayon. Pag nag-side A ka, kailangan mo side B agad. Bakit hindi pinag-side B si Kuya Ted, Mrs. Pink? Hindi pa nagkanta si Kuya Ted. Ano yan eh? Pang-dulo yan eh. Kunan mo yan si Kuya Ted. Magiliw. Okay. May panatang makabayad pa yun si Kuya Ted mamaya. O sige nga, Peng. Kabisado mo ba yung panatang makabayan? Huwag ka magkukutikuan. Pag na-recite mo yun, bibigyan kita ng banana. Oo, banana yun. Huwag ka mandadaya. Magkano po alam yung bibigay mo? Bibigyan ko siya ng 500 banana. 500 banana. 500 banana? O, huwag ka magkukutik. Sige, hanapin ko lang yun. Sige. Hanapin na. Hindi mo pwede yun. Kailangan walang kudik. Kailangan walang kodigo. Walang kodigo? Sige. Sige, try ko. Pero ayan o, inumpisahan na magsawa. Sinasawa na. Ayan. I-practicing ko na. Nakalimutan ko na rin yun eh. Oh, sino nakakanta? Okay na. Si Ate. Sige, si Camel Ted. Sige.
Kuya Ted, yung side B po. Parang ang bait ko ngayon. Lahat may po, Miguel, shoutout, bravo. Natakot ako kay Kuya Ted eh. Kanina pa hindi nawawala yung po, sisikoy. Nga eh. Ayan. Baka natakot ako ba? Baka mamaya ano tawag niyan? Iurong ni Kuya Ted yung kanyang ano ba? Hindi pa nga umuoo, iurong na. Yung panatang makabayan mo. Ay, iba na. Naku. Pag nag-off cam yan, alam ko na, nagkukudigo na yan. Nagkukodi ko na. Oo, may kopya na yan ng panatang makabayan. Hindi ko na kaya sa ulado yun. Tagal na. Hindi, kayo. Hindi, tsaka kayo, may bagong kasolado niyo pa? version eh. Oh, may bagong version. Hindi na rin, yung bag. Hindi, yung di ba yung nung kapanahonan natin maliit lang, may gray. Ngayon mahaba na. Hindi ko nga alam. Parang dinugtungan nila. Oo, dinugtungan nila. Lubat na pala yung ano ko. Hindi ko pansin. Wala nang magawa yung gobyerno natin doon. Bago na naman. Bagong version. Anuhin ko sana, kaso nga lang, baka mama niya ako sabihin ni Kuya Ted, bakit yan ba ang hindi man yan ang original. Patay ako. Kakanta ko. Sige, Kuya Ted. Sige, kuya. Pagkakanta ko ng kalahati lang Bakit? Para yung susunod na turn ko, yung kalahati ulit ang kantahin ko. Mag-mute ako. Installment pala. Welcome to our third Barkery. Oh, I can tell business. Check.
Pala tapos dulo. Hindi mo pala tapos. Ang kulit. Kala niyo may sanya ko. Ate Camel. Ate Camel. Kaya po kung halimbawa nakikita mo po kami ng makulit, ano po, wag ka na pong magtaka kasi ano po yan, kumbaga nakuha lang namin sa aming tatay. Okay lang. Nakukuha namin yung mga ano ba, yung mga ano ni Kuya Ted. Siya rin nagsimula Kasi din. Opo. Kasi bigla kasing na-frozen yung yung telepono ko. Akala ko lalamunan mo. Siyempre, na-frozen yung telepono. Wala nga naman na itutuloy ko. Hindi ko alam yung lyrics nun. Kaya nguminto ako eh. Okay. O, sino next? Si yung ikakasal Kuya Ted. Hindi. Sandali, may side B ako. May side B ako. Ay, sasad di pala. Side B, ito. Ito bago to, hindi nyo pa napapakinggan to eh. Pagpasensya Sige. Sige nga. Pagka-50. Akala ko naka-side B ka na. Wala yun. Ito yung side B ko. Ang daya nito. Yan, huwag kayo magulo dyan na. Try natin ito. Kasi bago to eh. Pre-practice ko ito ng 4 na taon eh. Tingnan mo, baka makalimutan ko na, baka pagtawaran ako ni Ping. Ano ba yan? Mayos kayo dyan na. Intro pa lang yun. Kayo naman kinukulturan niya. Ito na. Serious to. Maganda to. Imagine niyo yung tsura ko, nakapikit pa ako. Habang kumakanta. Hindi, seryoso naman. Maganda to. Kantahin niyo. Ikaw lang naman di seryoso eh. I am done. I know my soul's so worried. When troubles come and my heart burden me. Sana pag may napapamuni ka, ikaw na lang And I kakanta. am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on
Iba talaga pag iba talaga pag kayong marunong kumanta. Kahit na yung tawa na siya ng tawa, nagagawa pa rin talagang Nakakuha pa rin. maitama yung kanta, no? Sana mapapasanaon na lang talaga, Kuya Ted. Pasinghot eh. Tawanan mo na lang kasi yung problema mo. Wala. Napayag kasi ako dun eh. Kaya napasingot ko kasi. Napayag. Sino susunod? Sino susunod? Ayan Kuya Ted, si Kay Wings. Tutulog naman yata. Si Abo. Alam mo, Kuya Ted, Tulog na yata. Si Abo. Tulog si Abo. Abo. Si Kevin. Shine, big love shout out. Salamat. Napagod sa kon eh. Sa live ni Julie B. si Abo kagabi kasi Nagkanta? Hindi, nag-imot-imot siya dun eh. Umuhugot siya dun kagabi. Oh? Dami niya umuhugot. Oh. Hugutiro talaga yun si Abo. Sinasabi niya na may kakilala daw siya eh. Lumaki lang daw yung bahay eh. Isnabera na daw eh. Isnabera na. Hindi ko alam kung sino yun. Yun lang. Sino susunod? Si LC. Sis Elsie, ikaw, si Sikoy. Tapos si host. Bakit tulog si si Bicolana? Tulog ang kapatid ko, Kuya Ted. Sabi ko kumanta siya kahit isa. Sabi niya tulog daw sila mama. Okay. Ay, nasa Nagtambay Pilipinas lang siya. Sa Pinas, Kuya Ted, hindi na bumalik. Sana all. Ewan ko, sabi niya mag-apply daw ng ibang lugar. Marami ng pera. Marami na siyang pera. Ako lang ang naghihirap. Ay, ganun. Hindi, may asawa kasi siya, siyempre, kahit paano may katuwang. Sino na next? Si Sis Elsie. Parang nahiya naman akong kumanta sa ganda ng boses ng mga sinundan ko. Ayan, sige. Pasensya na. You were the reason for me, help me understand. And I'll be your shelter from the rain that never. Girl, you've always got up and me. All the love we had, I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on something never did. Just speaking of a special, I made you die inside, but you love me. Don't believe the world can give us paradise when you make your love to me. Till I just couldn't see the light. As long as I have you, as long as you got me, as long as we got you and I. And I won't let you down.
No better love will be there when you start around. I've been living for you till the ocean turns to blue. There will never be any could love you just the way that I love you. So don't believe the world, no, the world can't give us paradise, and the eye within that's so hard. But I just couldn't make it through the night, as long as I got you. As long as you got me, as long as we got you and you and I. Oh, don't believe the world, no, the world can't give us paradise. Yeah, I remember so hard, but I just couldn't make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Ayan. Hindi pala nakita ni Kuya Ted sa Apo. Ayan, back to you to si Koy. Nakamute yata siya, no? Nakamute si host. Hindi. Mute. Yes. Sis Rojen, akyat ikaw. Nagkakaurado ng panatong na kabayan. Oh, sige. Ano to, para kay Kuya Ted to, ha? Ano to kapanahunan, Kuya Ted. Ate Camille, pasensya po sa boses ko, ha? Hindi po ako marunong kumanta. Nag-ano lang, nagpipiling lang. Pareho. The Golden Star Karaoke. Pareho kami. Pare-parehas lang, kau naman. Kapanahunan ni Kuya Ted to. Basta enjoy lang. Paano mo naman sinabi kapanahonan ko eh? Kala mo naman Abo, nakakasama ng loob to ah. Masakit sa likod ko yan. Oh, nakakasama ng loob to eh. Kapanahonan ko to eh. Ibig mo'y tunay na wagas, nagbuhat pa sa iyong puso. Damdamin mo ay winalang halaga ng aking pusong mapaglaro. Lagi na lamang bang may buhay sa bawat tampuhan nating sintahan. Labis pala ang pagdurusa mo, hindi ko man lang napansin. Ngayon ko lamang natanto ang kasalanan ko sa'yo. Magagawa mo pa kayang mahalin akong muli. Ayoko nang makita kang lumuha, gilid ko pangako sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisisi na patawarin mo sana, sabihin mo ako'y mahal mo pa. Narito na ang aking pag-ibig, inaalay ko sa iyong muli.
Pahiran na ang mga luha mo, umatak ng dahil sa akin. Pakinggan mong pagsamuko, muli akong nagbabalik. O pilit ko, hayaan mong mahalin kitang muli. Ayoko lang makita kang lumuha, piling ko ang ngapin sa iyo, ako'y magbabago. Ako na may nagsisi, patawarin mo sana. Sabihin mong ako'y mahal mo pa. Ayoko nang makita kang lumuha, hiling ko ngapin sa iyo, ako'y nagbabago. Ako na may nagsisisi na patawarin mo sana. Sabihin mo ako'y mahal mo pa. Ayan. Ano yun, Kuya Ted? Mga favorite ko mga ganun, Kuya Ted. Naalala ko tatay ko. Ang sarap pakinggan yung mga luma ba? Uy, nanahimik. Ate Camel, ikaw na po. Uy, natahimik si Kuya Ted ba? Napatulog mo? Hindi. Kumakain sa dalawa, gutom ako. Maganda. Yan. Sige, Kuya Ted, kain ka lang po. Hindi naman si Camille Sabihan mo kasing ganyan. Kapanahon mo yung kanta mo. Ako lang. My turn. Ano po? Ba yun, ate? Abo.
Nagluluto ako ng fried chicken, in-order ko sa Shopee. Wow, sana all. Kadarating lang kahapon. Kaya yun. At 4 na weeks lang naman sa biyahe, kaya dumating din dito. Sarap ng ulam Anong oras na ba dyan sa inyo, Kuya Ted? 1:45 p.m. PM? Oh. 1? Kamil 12, Ted, 11, 10, Yeah. 9. 4 hours? 4 hours pa lang, kulang 5 oras yung natin, agwatan. Anong araw na dyan? Martes. Alas 9:45 ng gabi. Ahead kayo ng 5 hours, 4 hours. Kami. Yeah. Ate Camel, ikaw na po. Okay. Sige. Baka Roger, baka may request ka dyan, i-chat mo lang. Kakantahin ni ate mo Camilton. Yesterday. Bakit parang walang music? Okay. Day after day, I must face a world of strangers. Parang sorry.
Salamat, ate. Abo, ready ka na? Abo, tingnan mo, nagsusumbong ka kay Kuya Ted, tapos ngayon di ka nakibo. Abo. Hala, ayaw kumibo ni Abo, Kuya Ted. Nagsusumbong, Kuya Ted, ayaw ko pakantahin ni Ping. Ay, hindi nakipo. Tingnan mo, Kuya Ted, nagtampo na siguro. Siguro nasa kabilang bayan to. Sabi niya kakanta siya eh. Kaya nga, sabi niya, nabasa ko, sabi niya, Kuya Ted, ayaw ko pakantahin ni Ping. Tingnan mo, ngayon ayaw kong pansinin. Sino kakanta? Si Abo, di ba? Si Abo kakanta. Sino na nasunod? Sis Elsie. Kuya Ted. Si Kuya Ted din nagluluto pa daw eh. Lalabas ko siya. Sige, kanta na lang kita isa. Try ko lang. Nasa labas ka? Hindi, kantahin ko na lang isa para di ka naman ano sa akin. Diba, Kuya Ted? Oo. Bigyan ko na siya. Anong isa? May side B yan. Hindi, may pupunta na ka sa ulit. Sige. Ako talaga pakantahin. Hello? Bahala ka na dyan. Bakit? Yung ko, yung word naglulok. Sige yan. Yung, Wait, balik na ako maya. yung mic mo, nagluko ka rin naman. Sis Elsie. Ganda ka ba? Nagmana lang yun sa ano ba? Sis Elsie. Kuya Ted, kayo na lang ni Ate Camille ang gising. Kantahan na lang natin sila para magandang Oo. pagtulog. Oo, Ate Camille. Siguro puno na yung kumakain yung kasama ko. Sige, ako na ha.
Salamat po, ate. Ayan. Ano na? Nakatulog ako ah. Kuya Ted, sabi mo kanina kakain ka. Ikaw daw, kumakain ako. Nakatulog ka? Oo. Hindi, wow. Ano kaya? Sige, ako naman na. Ako naman nagkakanta. Ikaw naman, Kuya Ted. Oh, sige. Saan ka na ngayon? Hindi ko kasi. Ito yung kanta. Where are you Akala now? ko. Tatalitan. Ito. Kumain ka na ba? Kain kayo guys. All alone tonight, I'm calling out your name. Somewhere deep inside, this part of you remain. Images of love, take me back in time. I don't know how it started or whatever had to end. Something stepped inside, we didn't let it in. It's keeping us apart. Where are you now? Where are you now? Someone there tonight, holding what was mine. Where are you now? You wonder where I am. Are you really feeling fine? Going through my life without you by my side. You're the only thing that keeps going through my mind. And nothing that I do can take the place of you. Where are you now? Someone there tonight, holding what was mine. Where are you now? You wonder where I am. Are you really feeling fine? Oh, thinking about you, girl. There's gotta be a place for me, somewhere in your heart. Yan, Bog, shout out sa atin. All alone tonight, I'm calling out your name. Somewhere deep inside, this part of you remain. Images of love, where are you now? Where are you now? Someone there tonight, holding what was mine. Where are you now? You wonder where I am. Are you really feeling fine? Where are you now? Someone there tonight, holding what was mine. Where are you now?
back to your host. Bogs! Hala, ano tayo kung may baba? Ba't hindi ko may baba yung hagdan? Bakit daw si Bogs eh? Copy-paste mo, di ba? Oo nga, Kuya Ted eh. Naghang ba ang cellphone ko? Ayaw eh. Ayaw siya oh. Bakit? Wait lang, Bogs. No? Yung ano ko, yung telephone din, hindi ko sa... Yung virus ng telepono ni Ping pumunta na sa telepono mo. Ayan na si Bogs. Yeah, Bogs, Hindi mag shout out yung Bogs. Bogs, maglang shout out. Ayan. Hindi ako makaano. Oh, nalaglag yata. Ayun lang. Sino kakanta? Ikaw, side B ka. Side B. Ikaw na lang kukuha ng side B ko. Nasisika nga tong. Tulog na yata. Tao po. Ayan na, Kuya Ted. Ayan na si Bog. Hi. Hi. Umakyat pa ako dun sa bahay mo para ibaba yung hagdan. Ikaw nagbaba ng hagdan. Hindi ko nga maibaba. Hindi nagkakapi yung ko, cellphone ko eh. Pinahirapan mo pa ako. Pwede ka naman kasi umakyat doon sa bahay ko. Pinagalitan. Kaya ako dun sa bahay mo. Kuya Ted. Kinuha ko lang sa likod bahay yung lahagdan. Naghang siguro cellphone ko. Ayaw mag copy paste eh. Anyway, salamat. Shout out. Sino isa? Si Ate Camille, asawa ni Bogs, asawa ni Kuya Ted, si Ate Camille. Si Ate Camille. Kuya Ted, Picolana, Wins Vlog. Shout out sa iyo. Shout out po sa lahat. Shout out, bro. Galing ako sa labas. Magandang gabi. Magandang gabi, bro. Ano ba yan? Si Bicolana, buhay ba yan? O Yeah. tulog? Tulog. Grabe ito makabuhay. Siya makabuhay. Sumakit lang. Alam na, nagkaroon ng alas 4 na naman yan. Tulog yan, tulog. Hindi ka mo. Mag-nasyoso dyan pa rin sa StreamYard si Bicolana. Oo. siya may isa may iwan. Bahay niya. Alam na, nang alas 4 yan. Umihi yan alas 4. Tapos nag-pleasing yan. Ate? Ha? Oo. Ay, hindi. Kanina pa yun. Kasi bago ako umuwi. Bogs, ikaw naman, Bogs. Subok na muna tapos si Kwan. Kain muna ako. Sige lang, Kuya Ted, kain. Bukas, baka makasabay ako. Kasi may friend. Anong oras tayo? Ganap tayo ng... Alas 7. Ay, okay lang. Kaya baka makita kayo na kaya atin nagsasabi. Hindi natin ako sasabay, baka makita kayo. Wala lang. Okay, sige, try natin to.
babalik sa may na pa? Okay na. Pagkalambing-lambing ng iyong mga mata, hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkaling-galing ng iyong sumpang walang aawa sa akin. Ukay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang o ba bigla namang nawala? Daig mo pang isang kisap mata. Adik sa'yo, meron pa rin. Pangarap ko'y makita ka naglalaro sa buwan. Inalay mo sa akin ang gabing walang hangganan. Hindi mahanap sa lupa ang pag-asa. Nakikiusap na lang, himala, kasalanan pa. Humingi ako sa langit ng isang himala. Kasalanan ba? Humingi ako sa langit ng isang himala. Isang himala.
Thank you. Nilubos-lubos ko Mega na. loud shoutout Sir Bog, Ate Camille, Ted, Kuya Ted, si Koy Ping, mega loud shoutout. Di ako Mega loud makakanta ngayon shoutout. ha. Nasa baba pa Sis ako. Rogen. Si Roy yan, mag-grab shoutout. Salamat. Ano na? Maglalasong na kami, Ping. Naantok na ako eh. Baliktad. Natutulog ka pa, Kuya Ted. Oh, Kuya Ted. tingnan mo yun. Lang ako, matulog ka na. Love shoutout, Rogin. Hindi, yung mata ko mayroon na may palito na yung mata ko. Parang baliktad, Kuya. Kuya Ted. Malamang nga, Kuya Ted. Kasi natulog ako kagabi, tapos paggising ko, nandun ka na ko si Julie. Sabi ko si Kuya Ted, anong oras na dito? Gising pa din, hindi pa rin natutulog hanggang ano na yung mag-umpisa na yung ano mo, live mo. Sabi ko, nakatulog siguro si Kuya Ted kasi late na, hindi pa nag-start. 2 hours lang yung tulog ko kanina. 1 hour na pa tulog ko kanina eh. Kaya nga, sabi ko walang tulog si Kuya Ted ba? Ano yung gamit mong kwan na box? V8 ba yung gamit mo? Ganda na. Ha? Mixer. Mixer, ano yun? Mixer with V8 o wala? Mixer lang? Wala po, mixer lang. Mixer tsaka mic? Apo. Oh, maganda yung tunog eh. Malinis yung tunog niya. Mali, oo. Maglalasong na ako, Ping. Marami akong gagawin. Ito na rin sa Ngayon, Ate meron. Camille. Okay po, Ate Camille. Maraming salamat, Ate Camille, Kuya Ted. Salamat sa pag-akyat mo kami dito. Pinayagan mo kaming umakyat. Maraming salamat po sa pag-akyat din. Maglalaba pa daw yan eh. Pinaglaba ba? Ako naman na magnanap ako ng 1 oras tapos mangangalakal ako. Kuya Ted, baka gusto nyo taga-labandera, mag-apply ako ba? Ay, hindi pwede. Sabi niya ako, lakas mo raw kumain eh. Oh, paano yung box? Lakas daw kumain eh. Hindi naman ako abonado pa ako. Oo, sa pagkain pala, talo na. Oh, tapos, kababali lang ng sahod. After 2 days, babali na naman. Patay na. Vic Mora, Mix Migalod shoutout. Bro, shoutout. Park yun pala, Park yun Migalod shoutout. Bakit wala yung chat nyo dito sa StreamYard nyo? Ano nangyari? Meron may mga chat na Kuya Ted kanina Pati sa akin, walang lumabas. Wala dito, chat lang sa pero sa comment sa baba wala. Wala ba? Chat lang dito. Private lang meron. Private lang meron. Pero yung sa comment wala. Wala rin. So mixer lang pala. Mixer tsaka walang V8, mixer lang gamit mo? Opo, wala po. Ano po, yung mixer ko po kasi meron ng meron siyang PC interface. Okay. Oh, Ping. Meron din kasi mga mixer na walang PC interface. So marami ka pang connection na mga wire na kailangan para may magamit mo sa live stream. Okay, pero yan sa'yo wala nang dapat may PC interface para isang cable lang i-connect sa computer. Ano yung pangalan ng mixer mo? Interesado ako. Huwag mong ibig sasabihin kay Ping yan kasi orderin na yan. Yamaha MG. Yamaha. Ano yun, Yamaha? Ay, ang lakas naman ng pagkakasabi ko. O sige, type mga tingnan ko. Silipin ko mamaya sa Amazon kung meron doon. Sa Amazon hindi ko na kailangan ng potato yan, no? Ay, yung voice meter. Hindi na po kailangan. Oh, okay. Kasi ang hirap i-set up ng voice meter kaya. Meron, parang komplikado yon. Oo nga eh. Kaya
Kaya yung potato ko naging kamatis na lang. Tomato. Oo. Naging kamote. Yeah, titikuan mo nga yan, tingnan ko mamaya, baka sakaling. Ano yan, match ba sa laptop yung gamit mo? Opo. Computer sa PC rin. Kahit anong laptop yan? Kahit anong... Basta sa computer, maganda yan. Okay. Meron kasi siyang isang wire na lang, tapos isaksak mo lang yung mic. Ay, nakikita ko na yan. Yan, nakikita ko na to. Yeah, yung Yamaha sa Amazon, right? Aba naman. 0XU. Yung parang nakikita ko yan. Saan may sinan? Ay, ayun pala. Nasa baba. Yamaha MD. Titignan mo nga yan. Baka hindi na makakatulog yan. Ordering ko bukas. Ako yung presyo muna tatanungin ko. Magkano ba yan, Boobs? Sabay ganun. Ayun lang. Mahal yata yan. Ako yung nagtanong sa presyo. Hindi naman siya lalampas ng $300. Pero pag in-order mo yan, may may tawag dito, meron siyang handling, shipping, saka yung depende sa location niyo kung humihingi sila ng import. Yun lang. Depende kung saan galing yan. Makikita nyo naman po yan sa sa checkout, bago ka mag-checkout. Nakalagay doon kung okay. Checkin ko nga mamaya. Shipping and handling. Camille Ted, ako muna yung bibili ha. baka mamaya. Ladies first, kuya. Ladies first ka mo, ate Camille. Kuya Ted, ang mic mo, dapat yan ang mic mo, dynamic. Pagka bibili ng mixer na ganyan. Pwede ring condenser. Kasi pero yung the best. Pero mas the best kung ano mo talaga, dynamic. Dynamic. Malinis akala ko nga naka-hook up sa ang tawag sa OBS mo. Hindi po. Okay. Silipin ko nga mamaya yan. Mas madali pag ikabit yan, no? Kaysa yung potato. Yung potato wala. Nung inumpisa ko yung potato, mayroon pang buhok dito sa may puyo-puyo ko. Kakakalikot ko nun. Wala na. Nalagas na lahat yung buhok sa may puyo ko. Nalagas. Kasi including stress yun pag sinetap namin ngayon, gagana. Kinabukasan, wala na naman. Ayusin mo na naman, kaya sabi ko, yatay na yan. Hindi po ba ang gamit nyo? Maganda naman yung gamit nyo. Hindi, itong ginagamit namin ngayon, yung sound card na K300, ito yun. Kasi yung sinasabi ko na, yung sinasabi kong voice meter, parang parang program yun i-download mo sa computer. Parang, alam mo yung virtual mixer? Parang ganun yun Nag-try din ako niyan mag-set up, kaya lang, ang daming komplikado, tsaka ayoko. Kaya nga buti ka mo kumana tong V8 ko kasi dati hindi ko magana yung K300 ko dito sa laptop ko. Baka bukas din na naman yung gumagana. At least nakapag walwal na ako. Nakakanta na. Bawing-bawi na. Masama. Pag hindi naman gagana siya pag ina-detect ng computer. Hindi, ang problema kasi ko hindi ko alam kung nagkinawa ko gabi. Ang problema kasi kung minsan yung mic pumapasok sa StreamYard. Yun ang problema yung audio niya parang hindi pumapasok sa StreamYard. Kung minsan yung mic pumapasok, yung music ayaw pumasok. Tapos kung minsan nababaliktad siya. Sa yun? Sa cable connection yun. Cable connection yun. Palitan mo lang ng cable connection. Bago yun. I-reset mo lang yung setup. Bago yun O kaya naman yung sa laptop? Yung USB setup sa computer.
Okay. Kasi kung minsan, yung music gumagana. Device manager, tapos i-delete mo lang yung USB setup ng ano mo ng sound card. Delete mo lang yun. Tapos pag na-delete mo yun, restart mo yung computer mo. Pag saksak mo uli yan, panibago na naman uli yan. Madedetect niya, di ba? Panibagong install. Okay. Okay. Kasi kung minsan gano'n, kaya sama-sama ng loob ko pagka nag-i-alis ako, di ako nakakanta eh. Kaya lang kahit naman bago yung mga wires. Kasi siyempre hindi naman nila ano yan kung talagang alam mo yung quality minsan. Kahit bago, kailangan mo pa rin bumili ng yung parang alternatibo kung talagang doon mo malalaman kung sa wire ba o sa connection lang setup. Okay. Yeah. Pero okay naman ngayon eh. So far, okay naman. Kagabi pati, gumagana naman. Ayan, gumagana naman baka hindi na naman. Maganda rin yung K300. Meron din ako niyan 600. Pag ako bumili ng mixer. Meron ako. May 600 na naman? Meron. Kaya lang limited lang ginagamit mo? Model. Oh really? Okay. Opo, kasi lumabas yung Mauno. Nung lumabas yung Mauno, hindi na sila gumawa ng bagong model ng May Mauno din siya. Kompleto nga, nag-i-invest siya. Wow! Uy. Ang dami! Alos kasi Binoking. Mauno. Alos kasing presyo lang ng mixer. Yeah, kung yun, hindi, ito, imamartas ko si Mrs. ha. Hindi. Mute na ako ha. Imamartas ko si Mrs. ha. Hindi naman ako nag-order nung Mauno eh. Si Mrs. nag-order nun. Tapos Wow, sweet! Diba? Siya nag-order nun, sa kanya yun. Maganda rin po yan yung Mauno. Ayan. Yeah, pero yung meron kaming isang kaibigan na may Mauno siya. Nagagamit niya yung niya, yung voice meter niya. Kasi itong K300, parang ang hirap i-hook sa kanya dun sa voice meter eh. Titignan ko na lang yung Yamaha na sinasabi mo. Baka mas mabilis pa yan. Pay nyo na lang po. Kaya Camilted? Yeah. Yeah. Sige, maglalasong ka na, di ba? Okay. Sige, maglalasong na rin ako. Wala nang baterya yung ko. Hindi na ako makalasong. Sorry. Yung iPhone. Wala na. Hindi ko rin ma-hook yung eh. Alam mo kasi, pag pumunta ka dito kay Ping, kailangan naka-fully charge lahat yan. Kasi mapapalaban ka dito. Mapapalaban ka dito. Yan natatandaan mo. Yung mag-i-edna eh. Bago ka pumunta doon sa live ni Ping, kailangan yung iPad mo, fully charge yan. Kasi pang 14 hours na live to eh. Kung kita mo si Bugs, pumunta dito, naka-ready na lahat. Kaya taka yung dumakyat. Sinigurado yung naka-charge lahat. Next time na naman ulit. Kaya sigurado yung next time. Okay, susunod na lang. Sige, salamat Ping. Salamat ate kami. Salamat po. Salamat ate kami. Maraming salamat sa oras. Next time po ulit. Ako maglalasong kasi bababa na rin ako. Next time ulit. Bukas pala, mag-ano ulit si Ping. Ano lang to Kuya Ted, pang 3 araw lang habang wala yung amo ba? Pang 3 araw. Wala yung amo? Oo, umalis. Kaya nakakapag-live ng maayos-ayos ba? Umalis. Di ba Ramadan Ramadan? Hindi pa. Nagbakasyon lang sila ng may 10 days na bakasyon ng mga bata. Kaya nagpasyal sandali. Tapos pagbalik, malapit na 2 linggo na lang Ramadan.
Si Kuya Ted maglasong na daw siya. Sige, maglasong na lang ako. Wala, inaantok talaga ako eh. Sige lang Kuya Ted, okay lang. Naintindihan mo Kuya Ted. So, na yung kakantayin ko. Pusong Bato sa English sa Martha Diamond. Ayan. Parang may iba yata yun. Static. Ha? Yeah. Some hearts are diamonds, some hearts are stone. Ayan, host. Thank you very much, Sosa. Maraming salamat, Kuya Ted. Kuya Ted, maraming salamat. Wala tayong usapan dun sa banana, ha? Baka mamaya, yan pa rin yung pagkakalat mo dyan dito sa taas. Ayan, Bogs, ha? Huwag kang maniniwala dyan na pag kumanta ka, may banana. Wala akong sinasabi, ha? Baka mamaya sabihin niya sa'yo, Bogs, kanta ka, si Kuya Ted bahala sa banana. Wala akong sinasabi niya na. Yan yung pinagkakalat niya kanina dito eh. Nagyayaya siya ng kakanta tapos sasabihin niya, ako raw magbibigay ng banana. Sagot ni Kuya Ted. Usapan na ganun. Sino pala, diba? Sinabing ganun. Akala ko nakalimutan na eh.
Ano? Ano ka mo, Bogs? Akala ko nakalimutan mo na Kuya Ted. Sandali. Ano sabi ni Bogs? Kung sasabihin ni host na ganyan, sinong sisingilin ko? Kayo po o si host? Kuya Ted. Si host Kasi wala naman kaming usapan na ganyan eh. Sasabihin niya sa akin, pinihim niya ako eh. Nag-backread ako ng 3 araw. Wala naman ako nakita doon na message niya. Ay, naku. Kuya Ted. Ayan, silipin ko nga yung bahay ni Bogs. Pagka di pa ko dikit sa kanya, mag-type pa nga, Bogs. O yun, di pa ako dikit sa kanya. Sige, dikitan ko si Bogs, baba na ako, didikitan ko si Bogs. Salamat, Kuya Ted. 11K, sana, laki ng bahay. Sana all. O, diba? So, nagla-live pala siya eh. Sige, pupunta ko siya pag nag-live siya. Ayan, sige guys, baba na ako guys ha. Maraming salamat, Kuya Ted. Okay, bye guys. Ate Camille, maraming salamat. Ayan. Ayun, nalaglag na pati si Bogs. Sumama na kay Kuya Ted. Sabi ni Kuya Ted, halika na Bogs, iwanan na natin si Ping. Wala tayong mapupunta. Budot. Sino nakakanta? Sis, Elsie. Ano na lang tayo? Ilang minutes? Sakto lang natin ng 3 hours. Ayan. Half hour na lang tayo. At Sis Elsie, nahulog. Nahulog ka nga. Akyat ka uli. Bogs. Sis Elsie. Yan po. Ako na nga kakanta. Sis Rogie, hindi ka makakanta. Kanta ka. Nasa baba pa ako. Ma'am, sige. Kanta ka, Sis Elsie. Ikaw lang muna si Koy. sige. ناس تخزن اشياء كثيره ما لها قيمه مثل السيارات المهمله والتالفه Mga nagsibabaan, una pa to si Bogs na damay. Loading daw si Bogs magbayad. Ano kaya tong kanta na to? Akyat ka na, Bogs. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing. May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangat. Ang sagot ko, ako ay hindi hangal. Mas hangal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung itiging kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Sisimikan, nag-love shout out, may nagsabi na bulag raw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nailing.
May nagsabi marahil na ang sagot ko hindi bali ng hangal. Masangal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mahasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ayan, sino na sunod? Sis Elsie, ikaw na. Ayan, sige, mag-alastong din ako at makikinig na lang ako sa inyo. Ayaw mo na kumanta. Hanggang ano oras na ba? 3 oras? Ano yun na 3 oras? Ha? Sige, kanta ako. Day after 10, I must face the world of strangers where they don't belong. I'm not that strong. It's nice to know that there's someone I can turn to who'll always care. When there's no getting over that rainbow, when my ball is the street front of true, I can take all the madness the world has to give, but I won't listen without you. So many times when the city seems to be behind a friendly face, a lonely place, it's nice to know that you'll be there if I need you. Will always smile, it's all worthwhile when there's no getting over that rainbow. When there's more of the streets full of truth, I can take all the madness the world has seen, but I won't love the day without you. Touch me and the end of singing, trouble seems to open the sea. You touch me with the love you're bringing. I can't resist when you're here. When you're near my, forgetting half their promises, we're not unkind. Sometimes when you look at me and I know so the rest, I found the best. There's no getting over that rainbow. When my
without thank you, Sisito. Alright. Hello, Ayan. song. Hey. Ikaw naman, Bogs. Bogs, lakas-lakas mo, Bogs, konti. Parang mahina yung boses mo ngayon. Oh, pero yung sounds okay naman. Mahina naman ba? Parang mahina. Music. Sige nga. Kasi sakto lang. Ayan. Yung boses ko. Yeah. Okay. Hey! Yung boses ko. Sumigaw na tuloy. Laglag. Alright. Pwede na? Yun na, yun na. Hindi basag yung mic. Dae. Basag yung boses ko, Bogs, pag kumanta. Okay, lagyan natin ang mighty band para para mabuo. Para mabuo. Sige.
Diretso, Bogs. Wala ka ng kapalitan, Bogs. Wala akong karilibo? Ha? Wala akong karilibo? Tulog. Si Bicolana tulog. Si Calvo tulog. Si Sis Rogie nasa baba. Si Sis Elsie, Hindi na pwede. hindi na daw pwede. Ako, basag ang boses. Alright, maganda lang Pinasolo ba naman? oras na. Ayan, meron pa. Buhay pa yan. Buhay pa yung alaga ko. Hindi pa tulog.
isang saglit mayakap ka. חדש, Head and Shoulders דרמה... Napapahokragong ako, Bogs. Sirang maray magturog. Madali kayong maantokin. Di ba? Sis Elsie, di ba? Oh, may 13 minutes pa. 13 minutes. Hanap tayo ng... mid lang ang katapat dyan sa mga ano na yan eh. Ano? Midley song. Sis Elsie, Sis Rogen. Dito ako si Ping. Dito ako si... Patuloy mo lang, Sir Bogs. Oo.
Here's another song from Brian Adams. Please forgive me. We will try. חיילי וחיילות צה"ל בסדיר ובמילואים, אתם התגייסתם בשבילנו, והיום אנחנו...
Yun. Last. Ano yung last song? 3 hours na. Sige, sige. Ang ganda. Ang galing talaga, galing. Bravo. Kaya nga eh. Favorite ko kaya yun. Alin? Yung kinanta mo. Ito try. Salamat. Manay Kobe. Sige, Kobe, akyat ka. Kaway-kaway ka lang dyan. Si Bogs, naghahanap na ng karyebo. Wala daw siya karyebo. Siya kanta ng kanta ba? Ayun.
Natahimik na ang lahat. Galing Noy Bogs. Oh, di ba? Magaling, di ba? Ang ganda ng boses, di ba, Manay Kubi? Nagtururog na lamang sa mga kairbahan. Mag-ano ka, Kuya Kobe? Akyat ka, Kuya Kobe. Kararating ko lang. Pinaakyat agad. Saan galing, Manay Kubi? Galing ka palang ba trabaho? Kararating ko lang. Pagod pa yan. Gamitin mo naman, Manay Ping, ang biit mo. Oy, sis Rojen, sabi ni Manay Kubi, gamitin mo daw yung biit mo. Wala, Kuya Kobe. Sa susunod na, Kuya Kobe, kasi nag-aantay ako sa mga camel. Nandito pa ako sa baba. Ay, camel. Karning Sinandito yung alaga kong baboy. Karning Sis Elsie, mag-live ka ba? Oo, maya-maya. Oo, pagkatapos mo. Sige, para itambay ko na lang cellphone ko ba habang natutulog. Ako'y bababa na rin. Maglalasong pa ako. Lasong na yung kinanta ko, di ba? Lasong na ba yung kanta mo, Box? 8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa mga nakabidji. No, isukinibo mo ka sa bag-o. Dapat na ito video. Ano ito? So ka sa bag-o, dahil mo na pagtaramig de. So ka sa bag-o ba? So tigtukdo mo. Iyo video. Nangarig pagdibuhon, may hilingan. Pwede kong gawin. Pwede, di ba? Kasi Sabi para ko, mo si Manay Ping. Hindi ba ako Kuya Kobe? Akala ko ako Kuya Kobe. Ay, nako, Kuya Kobe ba? Ayusin mo kasi. Akala ko ako pinapakanta mo. Ako talaga, Manay Kube. Ano kanta ang Manay Kube? Ano mo yan mo? So, yan. Kantahan mo na yan, sisiping. Baka may lumipad dyan na Kaldero. Kakanta ko, Manay Kube. Baka may lumipad. Kailangan may lumipad pag kumanta ko. Kakanta ko ng bulaklak. O Toragsoy, anong gusto mo, Kuya Kobe? Mag-request ka. Oo. Ipasa man ni Manay Ping. Ipasa man ni Manay Ping. Ano na? Kantahan mo na si Siping. Baka magtampo pa si Kuya Kobe. Ayan si Bogs, malasong na si Bogs. Manglagas yung buhok niya sa ilalim. Maglasong ako tapos pabaan ako. Tingnan mo yung lilipad, sabi ni Manay Kube. Kalsun ang ano yun? Kalsun ang lilipad. Ano yun? Ano yun, Kuya Kobe? Wag lang yung itak ipalipad mo, Kuya Kobe. Baka itak ipalipad mo. Basag ang noo. Noy, dapat ang lasong mo, Noy. So, yan? So, itong makaugma. Kung kapirot kan si tigamong daling kanta. Ay, namakitang pang wala nang pang... Hilingan mo sa Manay Kubita. Sigis na ngirit-ngirit. Dahil man nagkakanta. Hilingan. Kasi doon nagsakat namin, nagsakat. O, tingnan mo. Umakyat tuloy siya. O, kanta ka na, Kuya Kobe. Hello, shout out. Yan, kumanta ka ng 10, ha? Ayaw niya magpalipad si Siping. Umakyat na lang siya. Kanina pa ako kadudot-dot umaga. Sige na't maglasong ako.
Salamat, Manay Ping. Ayun, salamat po. Salamat sa ato. Good night. Good night. Salamat. Sa atong, sino ba yung nandiyan? Bicolana, magmata ka na. Tulog na yan. Tulog yan, kanina pa tulog yan. Okay, Manay. Okay, mauna sa inyo, ha? Okay, salamat, Sir Bob. Sige, Noy. Salamat, Noy. Okay, sige. Good night. Thank you. O ano, mag-end na tayo. Si Manay Kubi, pinaakyat na. Sabi ni Manay Kubi, mga walang hiya kayo, pinaakyat niya ako. Ano na yun? Si Srojen, kasalanan mo yan. Ayaw niya magpaitak eh. Sabihin niya, Mamaya pa yan. haba yung mga pasaway to. Mamaya pa yan, mamaya pa yan matapos. Kakain. Iwanan na natin. Sige na. Mag-live din yan. Hindi na yata narinig ko. May nag-ano eh. Maya pa yan matapos kumain. Narinig ko may nag-hugas ng... Nag-aapura. Makantahin niyo isang beses. Yakobe! Saan ka na? Kasalanan mo yan si Srojen. Ayaw niya magpa-ano eh. Palipad ng kaldero. Ay, nandyan na. Tapos, automatic kumain. Ano yan, Kuya Kobe? Nilamon-lamon mo lang? Pinalo niya ang pusa niya. Kuya Kobe, kumanta ka na ng 10. Sunod-sunod. Mamaya, anong oras? Patapos na kami. Mamaya pa daw. Kuya Kobe, kumanta ka ng Turagsoy. Selos. Ano pa yon? Inaantay ka na ng entablado, Kuya Kobe. Manay Ping, kakalawangin yan Manay Ping biit mo. Nakakanta ko kanina 2 beses. Magaganda yung mga singer ko. Magaganda yung boses ng mga singer niya, Kuya Kobe eh. Kaya hindi masyado nagasgas yung boses ko ngayon. Dapat practice. Gaganda din yan. Kahit anong practice, Kuya Kobe, lihaan na lang siguro namin itong lalamunan. Ganun pa rin boses namin. Kahit iinom siguro kami sa container na sa labat. Ganun pa rin. Pag-araw-araw, ano yan? Sa labas talaga. Makain na nga din natin. Sisiping sabi nila, magbabad ka daw sa malaking balde. Tapos doon ka daw sisigaw, kakanta-kanta. Ay, bahala na yan dyan, oy. Ano, Kuya Kobe? Papainit pa ako pagkain ko. Kakain muna ako. Dahil hindi ako mahiri na dyan. Akala ko tapos ka nang kumain. Patay ka talaga si Srojen ba? Saway ka talaga eh. Lumayas na siya, oh. Makabutin pa ito ng 4 na oras. Bilisan mo, Kuya Kobe. Mahal ang talent fee sa taas. Tampong kanta pa. Kasalanan nyo yan, oy. Si Bog, bumaba na. Sinabi ko sa kanya 30 minutes na lang, sinakto niya lang talaga, bumaba na siya. Ay, nagtawag pa kayo, ayan. Hintayin niyo siya kumain. Kumain si Kuya Kobe, 45 minutes yan.
Ay, naku, Manay Kobe. Mag-end ka na. Ay, nandyan pala ako. Ay, kunti lang para yung pagkain ni Kuya Kobe. Okay, kumain ka lang, Kuya Kobe. Alanganin na. Kasi gabi na, kunti lang, diet-diet pag para makakanta. Mahirap kumanta pag gusto. Oh, may boses pa ang plato. Tuk, tuk, tuk. Naantay ka namin, Kuya Kobe, matapos. Thank you sa 6 million in the house. Lumabas naman kayo dyan nagbibiji, uy. Manggulo naman kayo. May ano kami, ang isa nasa restaurant, ang isa napapaos na singer. Kami nito nakatago. Nagtatago kasi hindi nakabihis. Oo. Basta talaga yaw-yawan ni maingay ang mga supi. Maingay ang mga suki. Maingay ang mga suki. Ay, naririnig ko yung ito ng boses ko. Pangit. Yaw-yaw ng yaw-yaw si supi ko. Ano ba ulam, Manay Kobe? Apretada. Sana all apretada. Ay, apretada ba yun? Akala ko kaldereta yun. SLC. Siya. Kahapon. Siya? Masarap. Siya nagluto? Paano yung luto? Kagabi pa to. Kahapon. Ano yung pagkain niyo dyan sa LT? Kanya-kanya luto kayo o isahan na? Kanya-kanya. Kanya-kanyang luto. Tapos ano kumbaga, kung sino yung unang nakaluto. Mali sharing na lang. Sharing, gano'n. Enjoy. Pagka ganun sharing, Manay Kobe, isi-share mo naman sa akin. Enjoy din yung ganyan ba, no? Tsaka yung flat. Oo. At nakaluwag-luwag. Ang luwag ang alin. Hindi na busy sa trabaho. Ano daw? Hindi ko maintindihan. Nagmamadali siyang kumain. Sa trabaho kasi kapag hindi niya. Kantang-kanta na siya sa Turagsoy. Kasi pag hindi niya daw na-reach yung quota niya, malilipat siya, madidisin siya sa ibang lugar. Ganon? Ganon ba yun, Kuya Kobe? Ganon ba yun, Bro Kobe? Sabi ko sa'yo, Kuya Kobe, i-hide mo ko dyan, tagapunas ng mukha ng amo mo. Para hindi ka ilipat. Nako. Yung quota ba o yung hindi niya? Ang gusto niya, brushan ko siya ng steel wool. Yung amo nga. Tatanggal yung pati ipin niya. Yung amo nga nasa Jeddah. Mariping, pag kumakain mariping, ganyan. Hindi yung parang kang hinahabol ng mga 10 tulisan. Grabe. Para maramdaman mo yung maramdaman mo yung sarap. Oo, dapat namin yung ano nyo. Wala na, pagod na. Ikaw na lang inaantay. Kumanta ng 10 beses. Tulog na tayo. Matutulog na po. Ayun, 3 oras na kayo eh.
Oo, inantay ka na nga lang matapos kumain para kumanta ka ng turagsoy. Maliping, tirahin mo maliping. Tirahin mo na maliping ang turagsoy. Subukan mo daw. Maniping. Hirap rin yung turagsoy eh. Naku, nagpapaano-ano na naman si Maniping sa kausap niya. Oo. Nagmamaritis ka na naman Kuya Kobe. Dilaan niya yung kausap. Dilaan. Sis Johnny. Sisi ko Johnny. Si Johnny, Chara. Miss Johnny, kain tayo. Kain ka lang Kuya Kobe, walang kayo. Pakyatan niyo rin si Johnny. Lalo mo dati. Shopping. Yaw-yaw ng yaw-yaw. Basta shopping talaga. Akyat ka, sis Johnny. Pag-aakyat ni si Johnny, walang babaan Kuya Kobe ha. Kanina pa siya naka-video, natatawa na alam niya yung Kuya Kobe, bilisan mong lunukin yan lahat. Yung pagkain lang ha, wag pati plato, kutsara, maglunukin mo. Mahirinan man tayo niyan. Para ano ba? Kakanta ka na ng turagsoy. Natapos na sis nag-live? Ano pa yata yan? Ay, hindi ko pa yata yan? Ako yata ang isa ko na at makapag-start na ng live. Kaya na naman. Bakit na lang ako kapag nakastart na. Paalalay na lang. Ano? Baba ka na sis? Mag-start ka na? Oo, para makapag-start na. Pahulaan ilang butil ng kanin ni Sir Kobe. Kanin ni Sir Kobe. Ilan ba, Kuya Kobe? Wala na. Hindi na mabilang kasi nasa loob na ng tiyan. Iluwal mo, Kuya Kobe. Iluwa mo. Ang ano doon? Ilabas mo. Ang ano doon? Ang paula doon kung nakailang subo ako. Ilang subo yon? Ay nako, bilang ko. 1,000 Gcash. Sana all. Ikaw din naman, hindi mo na nabilang. Sir Kobe. Kailang utang. Pagsunod na sa YouTube ang bayad. Ako po kailan. Ayun, tinapay. Nakaluto ka na? Pawin na lang ito. Ano sa spring? Mag-ano na ako? Pwede nang bumaba? Abo na siya na. Hindi naman na yata kakanta si Manny Kobe. Di, bababa na tayo. Para makapag-umpisa na kayo din. Bukas na ako kakanta. Ano daw? Bukas na ako kakanta. Kanta pa daw siya. Pagod. Sige, di bababa na tayo. Bukas na daw siya kakanta. Salamat. Sige sis, mag-start ka na sis Elsie. Bye. Baba sige, na good ako. night. Good night sa lahat. Sige. Johnny, good night. Si Johnny, good night. Mag-enjoy ka sa pagkain mo. Manny Kobe, salamat. Sis Rojen, salamat. Bicolana. Salamat sa lahat, guys. Bye-bye. Good night. Paano to?